Mahirap lang sina Landa at Berto, pero kahit ganoon, buo ang loob nilang magpakasal. Walang engranding handaan, walang mamahaling singsing, ang tanging hiling lang ni Landa ay isang simpleng gown na maisusuot niya sa araw ng kanilang kasal. Isang gabi, may narinig silang balita, may isang bakla raw sa lumang bahagi ng palengke na nagbebenta ng murang gown. Sabi ng mga tao, sobrang ganda ng mga gown niya, parang pangmayaman, pero halos ipamigay na lang ang presyo. Kahit may kaba, nagpunta pa rin sila. Ang shop ay nasa dulo ng makipot na eskinita. Madilim, amoy alikabok at kandila. Sa loob, nakasabit ang ilang puting gown. May isang gown na talagang umagaw sa paningin ni Landa. Simple pero elegante, may mahahabang manggas at tila kumikislap kahit walang ilaw. Magkano yan? Tanong ni Landa. Ngumiti ang bakla, pero ang ngiti niya ay may lungkot. Sayo na lang, iha. Bastang alagaan mo. Nagtaka si Berto, ngunit sa sobrang mura ng presyo, kinuha na nila ang gown. Hindi nila alam, may kasaysayan ang gown na yon. Ang gown ay pag-aari ni Sandy, isang dalagang ikakasal sana 10 taon na ang nakalipas. Mahal na mahal niya ang kasintahan niya. Buong barangay nag-abang sa kasal nila. Ngunit sa mismong araw ng kasal, hindi dumating ang groom. Buong araw naghintay si Sandy sa harap ng salamin, suot ang parehong gown na ngayon ay nasa kamay ni Landa. Hanggang sa lumubog ang araw. Hanggang sa pumasok ang ulan. Hanggang sa tuluyang mawalan ng pag-asa ang dalaga. Kinagabihan, nagsabit si Sandy sa mismong sala, suot pa rin ang gown. Simula noon, sinasabing hindi matahimik ang kaluluwa niya, naghihintay pa rin ang groom na kailan may hindi bumalik. Pag-uwi ni Landa, isinabot niya ang gown sa likod ng pinto. Kinagabihay may narinig siyang kalustos. Parang may humihila sa tela. Pagmulat niya ng mata, bahagyang gumagalaw ang gown kahit walang hangin. Kinabukasan, napansin ni Berto na may bakas ng paa sa sahig. Basa, parang galing sa ulan. Landa, may pumasok ba dito kagabi? Tanong ni Berto. Walang naisagot si Landa. Sa mga sumunod na gabi, palakas ng palakas ang mga bulong. Nasaan na siya? Bakit wala pa siya? Isang gabi, napanaginipan ni Landa si Sandy, bas ang buhok, nangangitim ang leeg, at umiiyak. Isuot mo ang gown, ituloy mo ang kasal na hindi ko natupad. Nagising si Landa na may marka ng daliri sa leeg niya. Dumating ang araw ng kasal. Kahit may takot, isinuot pa rin ni Landa ang gown. Pagharap niya sa salamin, hindi siya ang nakita niya. Sa refleksyon, si Sandy na ang nakasuot ng gown. Ngunit paglingon niya sa likod, si Landa pa rin ang nandoon. Sa simbahan, biglang lumamig ang buong paligid. Ang mga kandilay sabay-sabay na namatay. Pagpasok ni Landa sa gitna ng simbahan, bumigat ang gown. Parang may isa pang taong nakasuot din ito. Nang magsimula ang seremonya, biglang napatulala si Berto. Parang may iba siyang nakikita sa tabi ni Landa. Berto, ako to, nanginginig na sabi ni Landa. Ngunit ang sagot ni Berto, Sandy, dumating na ako. Biglang bumuhos ang hangin sa loob ng simbahan. Nagtilian ang mga tao. Ang mga salamin ay basag ng sabay-sabay. Unti-unting bumaluktot ang leeg ni Landa, parang hinahatak pataas ng di nakikitang tali. Sumisigaw si Berto. Sinubukan niyang iligtas si Landa, ngunit huli na ang lahat. Sa loob ng ilang segundo, natambo si Landa, patay, suot ang gown. Makalipas ang ilang araw, nakuha ng bakla ang gown mula sa mga awtoridad. Nilinis niya ito. Isinabot muli sa shop. May dumating na naman na isang babaeng mahirap. Naghahanap ng murang gown. Ngumiti ang bakla at muling nagsabi, "Sayo na lang, iha, basta't alagaan mo." Habang sa likod ng salamin, may nakadungaw na babaeng nakagown, malamig ang titig, at muling naghihintay ng groom. Makaraan ang 2 araw, inilatag na si Landa sa kabaong sa gitna ng maliit nilang bahay. Suot pa rin niya ang puting bestida, hindi na ang sinumpang gown, kundi isang simpleng damit na puti. Sa paligid ng kabaong, napapalibutan ito ng puting bulaklak. May mga kandilang walang tigil ang patak ng wax. At sa bawat sulok ng bahay, may malamig na hangin kahit sarado ang mga bintana. Sa tabi ng kabaong, si Berto. Nakaluhod, yakap ang kahoy ng kabaong. Iyak ng iyak, "Landa, sana ako na lang, hindi ko man lang nailigtas ang asawa ko." Walang sinagot ang katahimikan, ngunit may ilang nakapansin. Tuwing sasapit ang hating gabi,
bahagyang gumagalaw ang mga bulaklak sa ibabaw ng kabaong. Parang may dumadaan na malamig na hangin. Parang may dumadalaw na hindi kabilang sa mundo ng mga buhay. Isang matandang babae ang mamulong, hindi pa tapos ang hinihintay ng kaluluwa. Sumapit ang araw ng libing. Maulap ang langit, walang araw, walang ibon. Habang binababa ang kabaong ni Lande sa hukay, biglang umihip ang napakalakas na hangin. Natamba ang ilang kandila, lumipad ang mga bulaklak, napasigaw ang ilan. Si Berto, nanginginig, ay sumigaw sa hukay. Landa, mahal na mahal kita. At sa sandaling iyon, may isang babae sa pumpon ng tao na nakasuot ng kupas na wedding gown. Nakatingin kay Berto, at nakangiti, ngumiti lamang siya. At nang kumurap si Berto, wala na ang babae. Akala ng lahat, doon na nagwakas ang sumpa. Ngunit sa lumang shop ng gown, sa likod ng madilim na salamin, may isang bagong babaeng parating na naman. May mahirap na buhay, may pusong umaasa sa murang kasal. At sa loob ng salamin, nakatayo si Sandy, katabi ng anino ni Landa. Parehong nakasuot ng puting gown. Parehong naghihintay ng groom na isusunod sa sumpa.